nagluto tayo ti balato. Ito lang ti sagpuna ni Ricardo. Oh. Wait! Gisa tayo pa ay tayo din doon. Gisan tayo pa yan ng laing. Kaya gisa di balatong muna daw yung pablad. Ito lang simple nagluto ito balatong. Sa ato ito sagpuna niya. Marunggay tapos papait. Oh, the best. So, balinsan. Balinsan, balintay kabel atoy munggunan. Nay, pumarasyak pay. Oh. The best. Wow. Pagburukin siya. Kantay danom na. Ito lang ito pinagluto. Simple. Oh, sa ito. Ito ay kabel tayo atin. Bunga marunggay. Bunga ito marunggay ni tatay. Ano may bibusan ti bunga. Yun udi tayo ti apay. Kabel tayo matin or cubes nantan ng mimas. Ito lang ito pinagluto. Simple lang na di nakaduarte na kailang. Kantay ti bagoong ano na mimas. Ito ti luto ti taga Pangasinan. Kaluban tayo. Yun udi ka. Malmalpas maluton. Kami nga baba. Patas. May karayan din dia keluarga. Kami keluarga kan. Jangan berubah itu, jangan nakatuta. Nagbabas dito ka. Kalaban din tayo. John, mangalan. Hindi masanda pa bugong na. Silay. Hindi masan. Interesan na bugong. May isang subo.
Hindi mas ti pariyam. Pait. Papait. Hey. Gawan si Danny Bay. Ang lisida na.